Ini amok na agmarmarket. Dito yung may samay-say ni Lola. Hindi ko agad. May malag todo. Short live lang po. Para makaipon. Makaipon-ipon konti ng watch hour. Hello. Ha? Hindi. Niloko na ako ng lola ko eh. Nutusan niya ako, pinabila ko ng gatas. Tapos pagbalik ko, utusan na ulit ako bibili ng asukal. Di pa pinagminsanan. Yung kay amo ko, hindi ako namamalingke. Bago mo itong ano, ah? Oo. Ah, sa Tunmun kami. Ganun ka dati? Tunmun kami. Pero diyan kami kila lola ngayon. Magdidine. Saan ka? Magmamarket? Hindi ako sa gatas. Ha? Hindi ako ng gatas. Para sa akin. Diyan mga lagot, hindi ako makalabas. Mga bantay. Saan ka? Sa Linwood din ako. Sa Black, ah? Ay, Linwood. Doon sa learning center, ay nakapunta ko dito. Pero kung ganyan sila sa bahay, wala. Kampal ka sa black. Ako, isang taon. Isa. Yung kami mag-dinner kila Lola. Ha? Saan ka sa atin? Ay lang. Lokahan na ako. Sige. Salamat po sa aking 16 viewers. Sa comment naman po, palike. Tayo maghahanap ng rock sugar. Alam ko yan. Rock sugar. Tara, hanap tayo ng rock sugar. Hello. Hi. Hello. Thank you. Kapag silip sa aking line, ako'y nawawala. At hindi ako taga rito. At ando dito. Kita na Chinese. Nakita ako ditong Chinese shop. Baka mayroon. Ay, ito. Parehan niya. Ito. May IC.
Yes. Ito pala kamukha. Mukha, kamukha. Mukhang mukha. Lemon tea. Lahala. Lemon tea. Yun. Taba. Can you write the price? Thank you. Hello, ma'am. Hello, ma'am Star. Samahan mo ako maligaw. Nembag nga malim mo kabisa. Nembag nga malim mo kabisa. Oh. Ni Lola, itimbaon na. Namindo ako nagsublihin. Hindi ka pa busy? Saglit lang to. Kasi walang signal ang aking phone dito kila Lola. Diyan nagtuturo ang aking amo. Diyan din naman ang bahay ng aking Lola. May payong ako, pero baka masira marawang. Turong na ajay alaga. Pag tumakbo daw Pilipina. Kaya hindi ako tumakbo para hindi ako mahalatang Pilipina. Tulog po. Nembag umalim mo may tapsa. Tulog po doon sa bahay ni Lola. Diyan ang building ni Lola. Doon ang school ni Amo. Magkalapit lang. Kila Lola po kami magdi-dinner ngayon. Mas maganda dito kila Lola, oh. Diba? Saglit lang po to kasi walang signal lang po kila Lola. Tulog po. Tutusan ako ni Lola bumili ng gatas at asukal para sa lulutuin niya. Patulog. Salamat po sa sumilip dyan. Pasok
support naman po para makaipon ng watch hour. Sayang din ang subscriber. Wala, libre. Pagising, punta kami sa park. Ay, huwag kang magsasara. Hindi ko alam ang number. Kit na tayo. Mawawala na. Hanggang mawala. Ganda dito. Ganda sanang ikon. Oh, hulaan nyo kung ilang palapag. O ba, magbilang ka na. Para sa Sunday, bilangin mo na, oo. Bilangin mo na hanggang sa dulo, oo. Ilang palapag, ma'am? Bilangin mo, ha? Dapat masagot mo sa Sunday. Nabilang mo ba, ma'am? Kaya mong bilangin yung hagdan, eh. Kaya mo rin bilangin yan. Mananalo na lang si Ma'am Star Sunday. Yun kung hindi uulan. Ay, init. Thank you.